Kalabidabs, finally gumanda na yung panahon mga kalabidabs, kaya tuloy na yung ating ATV adventure. Ayan, kasama ko of course ating mga kababayang Bicolano Vloggers. Ayan, so ready na po kami. So ako ay makikibackride. Ayan, naka-ready na po kami. Ayan, oh, uminit na mga kalabidabs. Exciting! Yeah, perfect. Excited na ako magpawis. Yeah. So ito mga kalabidabs, finally uminit. Ayan, oh, diba? So ito mga kalabidabs yung aming sasakyan. Ayan, ATV. Power! Karoon muna kami ng konting orientation mga kalabidabs. Siguro kung paano gamitin yung mga safety protocol. May safety protocol. Tuturuan tayo ngayon paano balibagin ang mga other vehicles na ito. So pag na-damage ba natin, i-charge sa atin yan? Hindi, that's Hindi na. Before mag-start tayo, sumakay doon sa ating ATV. So mayroon tayong fill up na waiver. So for safety purposes lang siguro ito mga kalabidabs ng mga guidelines on how to use the ATV at kung ano yung mga dapat gawin and mga hindi dapat gawin while using the ATV. Mga kalabidabs, dito na kami ngayon sa ATV. And syempre backride lang ako mga kalabidabs dahil hindi ako marunong mag-drive. So kasama natin yung mga Bicolano Vloggers ayun sa likod mga kalabidabs. So hindi tayo marunong mag-drive, so kailangan backride lang tayo mga kalabidabs. Ayan, kasama ko si Soccer Vlogger, siya yung aking leading driver for this afternoon sa ating ATV adventure. This is love, this is love, love, this is love, this is love. Mga kalabidabs, na po kami ng aming ATV experience. Ayan. So shoutout yan. Ayan, sina Kanoo, sina Matigsong PH Henry, and the rest of the Bicolano Vloggers. Ayun. Yan mga kalabidabs on trail. Ito mga kalabidabs, hindi talaga ako pwede mag-drive dahil hindi po talaga ako hanggang sa Buti na lang kasama ni Bon Adventurer. Go Sander Adventurer. Yan, shoutout sa lahat ng mga nandyan. Listen.
naman Miles Pajardo, ang magaling na driver. Hindi ko kaya kapag ganitong mga ano, sisend lang ako. Uwi na sana kami ni Biin eh. Si Van ba ay Dax o Jots? Dax na Dax. Dax na Dax. Oh? Okay, pakita mo. Hindi na ako patanong alagay. So ito mga kalabilam, na-stop lang kami dahil mayroong sumemplang. May sumemplang mga kalabidabs. Ay! So may sumemplang mga kalabidabs dun sa dulo. So inaayos lang. So ito mga kalabidabs, enjoy naman yung aming adventure dito sa ATV. And talagang napapasigaw tayo mga kalabidabs dahil talagang sobrang exciting and talagang napaka-adventurous talaga tong ating ginagawang ATV adventure, no? Ito ay first time ko, no? Actually, hindi talaga ako marunong maneho kasi delikado pala talaga kung nag-solo ako mga kalabidabs. Hindi talaga ako makakausad, no? So, yung isang kasama natin medyo sumemplang dun sa dulo. Kaya nag-stop muna tayo. But, again, ito po ay sobrang sayang experience, no? This is a fun experience. And gusto niyo din po itong subukan, you can also try this out. And for sure talaga mag-i-enjoy kayo sa ganitong adventure ng ATV. And ito lamang po ay sa Your Brother House adventure, no? So talagang sobrang ganda ng experience na nagawa natin for this afternoon. Ganda na lang. Hindi basa, punyeta. Hindi basa. Babasahin natin. Babasahin ko. Ako hindi basa.
Wala, haharap tayo kay Kong ganito. So ito po, basang-basa kami mga kalabidabs. Ito na po ang itsura namin, haharap kay Kong. Maganda na naka-white. Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.